Magandang umaga. Time check po tayo. It's 6:54. Yan, may araw po siya. May init araw. Pero panay pa rin. Maganda po itong part na to. Pagdating po sa likod, medyo masungit. Masungit po yung panahon dito sa likod. Ay! Nagbubulaga sa akin. Bulaga! Ayun. Maganda. May mga bulaklak yung kalabasa sa puno. Nag-ano na. Yeah. Yun, baha pa rin po dito. Of course, walang humpay ang ulan, buong magdamag. Pwede na bang pakawala ng tilapia dito? Pag ganitong ulan, ilang araw, matagal po bago siya mag-subside, bago bumaba ang baha. Mga 3 days na umuulan. Kaya for sure, matagal. Tagal po bago ito mag-subside. Yung mga pasok pa rin yung bata dito. Besides, malapit lang din naman yung school dito sa amin. Pag umaga, maganda po panahon dito. Tapos pagkatanghali, ayan na. Walang humpay na yung paramdam ng kulimlim. Tapos pag hapon na, hanggang gabi, todo na yung ulan, ng tigil. Tara po, kape! Nagpugas siya ng kampa. Ayun yung isa pa ah. Isa pa daw po, isang paa. Iisa lang isa. Oo. Ito mo. Isang paa mo daw po, hugasan ni ate. Oh, read! Read! Oh! Oo. Kabila, left, yan. Yan. Yan, dali. Hindi. Ay, hindi. Ay, baba pa yung sarili. Nagtataka lang ako yung araw, hindi mo siya pwedeng titigan ng mirror eyes mo kasi sobrang sakit, diba? Pero pag itutok mo yung camera mo, tapos then ka tumiti, parang wala lang, okay lang. Ang galing na, no? Ang galing ng science. Tingnan ko yung ampalaya ko. Nagkakape po ako. Basang-basa yung mga papel. Pero at least, ayan, lumalabas na sa ilalim. Naigid na po yan na nakabalot para di sayang. Kinakagat po kasi ng mga insekto. Fruit eater. Basang-basa. Ito po yung manok na basang-basa agabi yung tatlo na to. Para silang may routine talaga araw-araw. Ay, may sisiw pala yun. Isa. Kainin ko yung mga manok. Tara! Tara, dali, kain. Ayaw nyo? Wala nga. Hinintay ko sila dun para pakainin sa likod. Hindi talaga sila umalis dito. Ay, ito po yung aming barangay hall. Ang aming low area dito. Ganda ng papaya. Oh, tignan nyo. Oh. Abot kamay ko lang siya. Oh. Pinapahinog talaga siya. Ganda. Yan po aming barangay. At sarado pa po. Mag-aalas 8 na. Sarado pa po yung aming barangay. Ito po yung daycare ng community namin. Ayun po actually yung blue na bubong. Inaayos pa. Ito po yung daycare. Tapos po yung bahay namin, sobrang lapit lang po dito. Ayan, kumilimlim na naman bigla. Pauwi pa lang ako. Yung aking gwardyang aso.
Ito palang view na pinakalikod ng bahay namin. Yan. Yan po sa loob. Ang bahay namin medyo magubat kasi hindi kita. Naririnig ko yung crunch nung kalabaw na yun. Oh. Ang lakas mag nguya. Ayan, sobrang gubat talaga sa likod namin. Hindi ko na maalam kung may nyog po dyan kasi naglilibot pa ako pag umaga. Naghahanap ako ng nyog. Dalhin po naman dalawa kong aso. Kasama ko po lagi yan. Pag nagpunta ako ng likod. Ayun, may nyog ng mga people. Ano nyog? Oh, huli natin ito. Ang laki pa nga. Ay, walang laman. Wala siyang. Malalaman nyo po pag okay ang nyog. Pag inalog-alog nyo, may water po kayong naririnig sa loob. Pero ito wala. Wala talaga. Itatapon ko na. Nasobra na, bumagsak na yung mga tawag dito. Water siguro yan, oh. Flow ng water ng umulan. Usual, baha po yung ating garden. Soon, pag may extra budget, ipapagamasan ko po itong likod ng bahay namin. Diyan po ako magtatanim kasi hindi po dyan bahain. Yan dyan, oh. Hindi po yan bahain. Dito ko po ilalagay. Paayos ko po dyan. 8 ng umaga, bigla na namang umulon. Wala na. Ulan na ito. Diyan yung bagyo eh. Po dito Lily Rose. Tingnan mo to, Ang babangga, dami. babangga. May bunga po siya, oh. Lily Rose. May bunga po ang Bayabano. Abangan po natin ito. Pero sa kapitbahay ko na yun. Lakas na ng ulan, mga pips. 30 ng tanghali. Cut na po yung classes dito sa mga bata at walang tigil ang ulan. Yan po. Lakas na naman yung ulan. Pero kaninang umaga may pasok. Ngayong hapon na po nila ni Kat. Wala naman pong memo daw pero kami na rin nag-decide na hindi papasukin yung bata. Pagkahapon sobrang lakas ng ulan. Yan. Wala po tayong gagawin today. At maulan. Tamang nood lang. Tignan niyo yung aming okra. Tumigas na po. Itich, malalaki. Plano ko na po itong baguhin lahat. Tanggalin ko na po yan lahat. Madami na rin po na ibigay sa aking bunga ito. Madami rin po nabigyan. Yan, lumakas. Puntaan ko lang yung aking garden. Ang aking fish pond pala. Fish pond siya ngayon. Araw-araw ko lang siya titignan muna. Kasi ayun, nalubog na yung gilid. It means sumataas na yung tubig. Hindi man na kasi bumaba yung tubig para may angat ko yung mga lupa. Thank you for rain pa rin. Kahit malakas ang ulan, okay lang po. Kasi yung basis po ng water dito sa bukid is ulan lang din. Tsaka yung poso, sa poso galing sa ulan din po. Itong kalabasa namin, nangihingi po yung ano dito. Nagde-deliver ng tubig, inumin. Dahil di ba pwede. Kami nga hindi kami kumukuha eh. Training cats and dogs. Wala na. Although according sa balita, humina na daw yung bagyo, naging low pressure uli. Pero lalong maulan. Ko po, 6 po yan eh. Ito po yung isa, 2, 3 namatay. Yung 3 po, ang ganda po o yan. Kailang harvest na rin ako dyan. Nataba din ng basil ko. O, ayan po. Basil yan. Balanoy. Ang bango-bango niyan. Grabe na pong pag-invade ng gabi dito. Oh. Doon.
Wala nga akong clip para update sa tanim ko. Ito lang kasi yung payong ko tumutuno. Ayan o. Mama, nag-vlog. Wow. Maulan, kaya dito lang kami sa gilid-gilid. Wag mo po panood. Po, alas 3 ng hapon. Medyo kumalma na yung panahon. Wala na pong ulan. Sana tuloy-tuloy na. Medyo kalmado na. O, tignan nyo. Yung medyo blue na po dun. O. Kasi para makahinga naman yung aking taniman. Tignan nyo. O. Fish pond na po siya. O. Hindi ko pa nakuha tong pot na to. Medyo malamig ang panahon. Na-update lang po. Hopefully bukas okay na po pala para makalaban na rin ako. Hanggang dito na lang muna. Salamat!